Good day guys. Tanggalin muna natin to. Magtataka kayo bakit mayroong mga karton dyan. Kasi napakadaming pusa dito sa amin. So na-scratch yung paint ng hood. Kaya binubuksan ko na lang. Okay. Okay guys, sa vlog na ito, tayo ay mag-hardwire ng dashcam. So napanood nyo dati kung paano mag-install ng dashcam na Drive Pro 100. Ngayon, idedirekta natin siya sa ating power source, no? Kaya kung bago kayo sa aking channel, pakisuyo na mag-subscribe kayo guys. Yung muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, puro sa mga. Alright guys, ito yung ating dashcam. Transcend Drive Pro 100 yan. So, ililink ko yung video natin sa ating description. Ganun din sa ating cards, no? Para mapanood niyo kung ano mga features niyang Drive Pro na yan. Okay, so traditionally naka-wire yan, nakatago dito, diba? Nakatakin sa loob. Tapos hanggang dito sa ilalim, diba? Tapos dito. Okay? So makita nyo na magulo siya, no? Yung mga wire ay makakalat lang, tapos nandito yung kanyang adapter. Pag sinabing hardwire, no, idedirekta natin yan sa either sa baterya or sa ating fuse, no, kung saan dumadaan yung mga circuit natin, yung electricity, ano, yung 12 volt. Okay, so saan ba natin dapat ilagay o ikabit itong dashcam? So nakita natin dyan, nakakabit siya sa cigarette lighter natin. So isa yan sa mga options. Kapag tumingin kayo sa guys, fuses ninyo, may mga empty sockets doon na pwedeng paglagyan. Okay? Pero mas maganda na wag niyo na lang pakialaman 'yon. As is na lang 'yon at hayaan niyo na lang sa professional 'yon, ano. Ang sinasuggest ko ay ikabit nyo sa cigarette lighter na rin. Okay? Kasi ibig sabihin kaya niyang supplyan itong dashcam natin. Okay? So, pansin nyo dati, nagkabit na rin tayo ng USB. Itong USB charger na yan. Nakakabit naman yan dito pa sa 12 volt socket natin, dito sa center glove box. Yan. So, lalagay ko rin yung link niyan para mapanood nyo kung paano magkabit ng USB charger. Okay? So, basically, itong cigarette lighter natin, mataas naman ang amperahe at ang capacity niyan. Kaya kaya niyang supplyan kahit tatlong accessories. So hindi naman tayo naninigarilyo, hindi tayo gumagamit ng cigarette lighter, no? Ang alam ko nga, wala na cigarette lighter ngayon sa mga modern cars, di ba? Okay, so saan ba yung fuse box natin? Usually sa mga sasakyan, ang fuse box meron dito sa glove box compartment, meron dyan. At sa Montero nandito. Yan, nandyan. Okay? Yung ibang sasakyan, mga sedan, meron nandito siya. Okay, so iba't iba. Para malaman ninyo kung saan ang inyong fuse box, tingnan nyo sa inyong manual. Okay, sa engine bay meron din tayong fuse box. Okay guys, sa atin dito sa Montero nandito. Yan, kita nyo ba? Ilawan natin saglit. Yan ang ating fuse box. Okay, so kung nakikita ninyo yung 15 ampere na fuse dyan sa taas, yan ang ating cigarette lighter. Okay, so dyan tayo magtatap. Ang tawag sa mga fuse na yan guys ay low profile mini fuse. Iba't iba kasi ang fuse guys. Merong mga mini fuse, meron ding mga regular fuse, maraming fuse, pero ginagamit sa mga fuse box usually itong ganong
low profile mini fuse. Okay, so para ma-access natin yan guys, kailangan nating tanggalin ito. Yan, tanggalin natin yung mga tornilyo na yan. Okay, tsaka yung isang push pin na nandun. Okay, tatanggalin natin yan para matanggal natin itong cover, para matanggal natin itong cover guys. Alright, so pakita ko muna sa inyo yung mga kailangan nating mga tools. So guys, ito mga kailangan natin sa pag hardware ng dashcam. So kailangan syempre natin ng mga terminal connectors, no? So iba't ibang sizes ito. Ayan, iba't ibang sizes. So nagamit natin yan. Pati itong mga heat shrink, no? Ayan, heat insulators natin. Okay, so meron din tayong pangtali ng wire, zip tie, electrical tape, black tape. Meron din tayong multi-tester, multimeter, no, para i-test natin mamaya yung fuse kung saan dun yung positive o negative. Kailangan natin ng crimper guys, no, crimper at ng screwdriver. At ito yung mga tools na gagamitin natin pang hardware. Ito ay extension, no, cigarette lighter extension. So bakit ba ito ang gagamitin ko guys, no? So unang-una, mura siya, no? Mas mura siya kaysa dun sa mga nabibili na hardwire kit pang dashcam. Kasi yung hardwire kit na yon sa Transcend brand pa lang almost 900 pesos yung hardwire kit nila. Pero may mabibili na mura nun. Ang problema, yung mga reviews, sabi sobrang nipis ng wire, no, napakadelikado nun. At least ito medyo makapal-kapal. So pakita ko sa inyo mamaya kung paano gamitin ito. Tsaka itong piggyback fuse. Yan. Ang tawag dito fuse stop, o mas kilala patawag na piggyback, kasi kung makikita nyo dito, yan, magkapatong yung dalawang fuse. So yung existing fuse natin sa fuse box ay dito nilalagay sa baba. Okay, tapos dito sa taas yung fuse para dun sa accessory natin. So nakalagay dito is 10, no? Yan, 10 amps siya. So existing nasa baba. Okay, so yan ang tinatawag na piggyback fuse. So ibig sabihin, itong ikakabit natin dun sa mismong socket ng cigarette lighter natin, dun sa fuse box. Okay, so aalamin natin kung saan yung negative at positive dun sa fuse box natin mamaya. Pero ayusin muna natin ito, kabit na natin, ano. Paliwanag ko lang sa inyo guys, no. Bali ang mangyayari dito, yung ating adapter ng dashcam dito ipapasok, no. So dito siya ipa-plug in dito sa extension niya. Tapos itong pinaka-plug naman na ito ay gugupitin natin, ano. Ito yung ilalagay natin dito sa piggyback fuse. Yung isa negative ground natin, ano, sa earth. Okay? So gupitin natin. Okay? So nagupit na natin siya. So ito siya. Okay? So ang gagawin natin guys, yung isa positive, yung isa negative. Okay? Yan. So hindi ko alam kung saan dito yung positive or negative, pero sa tingin ko itong may puti, yan, ito yung positive, ito yung negative, no? Sa tingin ko naman okay lang naman na magkabaliktad dito. Okay, so ito kakabitan natin ng terminal, no, para may kabit natin dun sa tornilyo kanina pinakita ko sa inyo, yun sa ground natin. Ito naman sa power natin para sa piggyback fuse, no. So itidikit natin yan dyan. Okay, so strip natin. Yan. Tapos i-crimp lang ulit natin. So hindi ako marunong mag-crimp. Kamali ako ng crimp. So baguhin na lang natin guys, no. Lagyan na lang natin siya ng female.
the same rin naman yon. Kung gusto nyo i-solder nyo, pwede rin naman, no? So nagkamali kasi ako, nabutas yung ano, nabutas siya eh. Ito oh. Di siya kumapit. Ayan, nabutas siya. So baguhin na lang natin ano. Tapos lagyan na lang natin ng titipid ako ng heat shrink guys eh. So electrical tape na lang. Alright. Ito naman sa negative. Yep. Okay na. So, punta tayo dun sa kotse. So, tanggalin muna natin to guys, no? Itong dalawang ito. Saka yun, para matanggal natin itong cover. No? Para may maluwag-luwag yung access natin sa fuse box. Okay? Alright. So guys, gagamitin natin tong multimeter natin para makita natin kung ang ating fuse slot is ACC. Ang ibig sabihin ng ACC guys ay yung meron lang siyang power kapag tinurn on yung ignition o kaya yung accessories, no? Yung mga accessories na yun tulad ng cigarette lighter, di ba? Pagka naka-on lang yung makina, doon lang siya may power. Yung constant fuse naman, yun yung mga accessories na laging naka-on, laging may power siya kahit na naka-off ang engine, tulad ng mga dome light, di ba? Yung mga door light natin, constant naka-on siya. So ang hahanapin natin dito, yung ACC. Yung kapag naka-turn on lang yung engine, di ba? Kapag ang dashcam natin, gusto lang natin siya naka-turn on kapag naka-turn on ng engine. Okay? So hindi natin gagamitin yung constant fuse niya. Okay? Tsaka pagka magtatap kayo dito sa fuse box, huwag kayong magtatap dun sa mga engine module. Okay? Huwag nyong itatap sa airbag, kahit anong engine module, no? Doon lang kayo magtatap sa mga accessories. Okay? So, ito yung ano, ito yung ating cigarette fuse, no? Itong 15. Yan. So, check natin yan kung meron siyang power kapag naka-off yung engine. Tsaka pag in-on siya, dapat meron naman siyang power. At titignan din natin kung nasaan dyan yung positive at negative. Yung load side tsaka yung draw side. Okay? So, ito, kita nyo yung ating multimeter. So, yung negative niya, so nilagyan ko siya ng crocodile clip dito sa pula. Kabitan natin ito sa anumang ground na makita natin. Siguro dito. Yan. Okay. Tapos ito yung positive. So wala din ano. So turn on natin yung ignition. Yan. Tingnan natin. Ayun. 12 volts. Yan. Off lang natin tong sounds natin. volts sa left side, no? Right side wala.
So yung positive charge ng fuse box ay nasa left, no? Nandito sa left. So tanggalin natin, no, para sure. Okay. So ulitin natin dito sa left side daw. Yan. 12 volts. Sa right side wala. Okay? Okay. Tanggalin muna natin yung battery. Right. Hangin ngayon, may bagyo daw eh. So bakit ba natin tinignan yung voltage niya, no? Kasi may kinalaman yan guys dito sa ating piggyback fuse. Okay? So sandali. Ito kasing piggyback fuse natin, no? So ito kasi yung load charge. Ibig sabihin dito yung load, ito yung positive. So nakita natin sa left side yung sa fuse box. So ang paglagay natin ng piggyback is pag ganun, okay? Hindi pag ganun. Pag ganyan, baliktad. Dapat pag ganun, okay? Pag ganyan. Ito kasi yung negative. Ito yung negative, no? Yung draw. So ibig sabihin yung kuryente papasok dito, lalabas dito sa kabila. Okay? Papasok yung kuryente dito, lalabas naman dito sa kabila. So lagay natin pag ganito, no? So since na meron siyang existing na fuse, ito yon. So ilagay na natin, ano, yan, which is 15 amp fuse siya. So 15 amps fuse, pag maglalagay kayo ng another fuse dito sa piggyback, it's either na kasing taas siya, 15 amps din, no, the same fuse amperage siya, or mas mababa. Okay? So 10 amps lang ilalagay ko kasi okay na yung 10 amps. 5 amps nga okay na eh. Pero 10 amps lang ang ilalagay natin, no? Huwag kayo maglalagay dito ng mga 20 amps na fuse, no? Ano lang siya dapat ay mas mababa dapat dito sa main fuse natin. Okay? So pwede natin ito ikabit sa ating fuse box. So pag ganito siya, no? Kasi left side yung positive. Okay? Yun ang lagi nyo tatandaan guys, no? Yung left side yung positive. So depende yun sa fuse box ninyo. Okay? So tanggalin na natin to. So ito yung ating dashcam. Ilayin lang natin. So ikabit na natin ito dito sa extension socket natin, no? Yan. So pwede nyo lagyan ng tape yan, no, para mas secure siya. Isa pa palang benepisyo nito guys, no, ay mariretain yung warranty ng inyong dashcam pagka ganito ang ginamit nyo, kasi hindi kayo nag-splice, hindi kayo nagtanggal ng mga wire. Okay? Yung iba kasi pinuputol ito eh para mag hardware, so hindi na natin putulin to. So na-retain nyo yung warranty ninyo, di ba? Tanggalin muna natin to, lagay tayo ng negative. So, okay na yung ating negative ground, no? Ayan. Okay. So, ikabit naman natin itong piggyback fuse natin. Pasok natin dun sa number 2. Alright. So i-testing natin. Nakakabit na siya. Ito, okay. Test natin.
Yan. Bit natin yung battery. Yon, naka-hardwire na ang ating dashcam. Nag-on siya, di ba? Okay. So, okay naman yung fuse natin, walang problema. Okay. So, ayusin na lang natin to guys, no? Yan. So yan ang ating hardwire, no? So malinis siya, di ba? Yes. Oh. Okay na. So may kakabit ko na dyan yung takip nyan. Yan, ito. Kabit na natin dyan. Yan, nakatakip na siya dyan. Alright. So guys, ganun lang mag hardwire ng dashcam. So kung gusto niyo mag hardwire ng iba pang mga accessories, ganun lang kadali, ano? So yung piggyback fuse top, tsaka yung ating socket extension, no? Gagawa ko ng link sa ating website, no? Para alam nyo kung saan kayo bibili nun. Okay? So kung natuto kayo sa video na ito, nagustuhan ninyo, pakisiyo na i-like naman ito at mag-subscribe kayo guys, ano? Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.